Alright mga kaps, ito na yung development sa ating ginagawang table planer. Table planer na pinakabola. Yan. Kung ano namin kahapon. Nalagay ang pillow block sa dalawang dulo. Ayan na, nabuo na natin. Ilagay natin yung makablaan at yung pinaka-pulling niya yung sa side kung makipansin niya. Yan mga kaps, malapit nang matapos ang ating project, table planer. So yun, nakakabit na yung ating makina. At the same time, kabit na rin ang ating fan belt. So yan, pinakabola niya naka-assemble na. Yung pillow block na, so kompleto na lahat. Top na lang. Ito naman guys yung ating biling balso. So yan, tinagal muna namin yung kanin kasi bumili kami ng extra para just in case maputol, malagat yung ating kanin ng balso ay meron agad tayong pamalit. So na-assemble ko na rin siya, so ready to use na siya. Wow! May kapan? 1.8 yan ano? Oh. Parang manipis. Hindi, 1.8 lang po talaga yan. Yung ba ano kanina, ganito lang din? Apo.